now, it's time for SPG, as in super back ganun secret file. Naghiganti ako gamit ang makapangyarihang laway. Hi, DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang Zen. At ito ang aking SPG, as in super back ganun secret file. I'm working in a company. Meron akong isang officemate na ubod ng yabang. Yung tipong kung umasta siya ay parang bossing. Hindi naman siya boss. At syempre, hindi ako papatalo. Pinapatulan ko siya, mga sis. May mga time na napapagod na akong makipagtalo sa kanya, kaya nananahimik na lang ako. Pero si ate mong girl, hindi pa rin tumitigil. Masyado na siyang namemersonan. Ang tagal kong nag-iisip kung ano ang pwede kong iganti sa mga ginagawa niya sa akin. Pero palagi akong nakokonsensya, kaya hindi ko itinutuloy. Pero si ate mong girl ay pinupuno talaga ako. One time, nagtimpla siya ng hot choco drink. Inilipag niya sa table ng office namin. So, nagkaroon ako ng idea. What if duraan ko ang drink niya? At ayun na nga, dinuraan ko ng 2 beses ang drink niya. As in, yes, gumanti ako gamit ang makapangyarihan kong laway. Maya-maya pa ay kinuha niya na ang kanyang drink. At kitang-kita ng 2 mga mata ko kung paano niya nilasap ang sarap sa paghigop niya ng hot choco drink niya. Pagkarating niya sa kanyang table, sinundan ko pa siya ng tingin. At nakita ko, binuksan niya pa ang baon-baon niyang tinapay. Hinati ito at saka sinawsaw sa kanyang choco drink. Tuwang-tuwa ako, DJ Raqi. Kasi kung demonyo siya, mas demonyo ako.
Hindi ko naman kayo ini-encourage na gayahin ang ginawa ko. Pero kung sumusobra na, pwedeng gumamit ng makapangyarihang laway. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Zen. At ito ang aking SPG. As in, super Pagner Secret Fun.